para na pamatutan yung ako ng original, no? Kaya madamong nag-aako sa may mga... Damo nagkakuan. Amo niya ang original nga nagkanta ka nag-compose sa Martyr. Kaya siyempre, siya man nag-compose ang haplos ang pagpalanggagin kantata, no? Okay, Dairos, kung saga sa Manon, Martyr.
Kasi gibaslan mo sa kasakit. Anong himuon